Hello guys! Welcome back again to our channel. So, nandito tayo ngayon sa bahay. So, it's 5:45 na. Magluluto tayo ngayon. Magluluto ako ng ulam. So, samahan niyo ako magluto ngayon habang nagkakwentuhan tayo ngayon. Kasi, nung una nagkwento ako tungkol sa Medicare or yung paano yung magpa-check up dito, mga ganun. So, gusto ko na before na mag-forward pa sa mga kung ano-ano pa man ang mapag-usapan natin. So, munang i-share kung paano kami nakapunta dito or paano kami naging resident dito. So, yun. So, habang nagluluto ako, kasi gabi na, paggabi na, kailangan ko na rin magluto kasi pangbaon din bukas. Actually, na-slice ko na siya. Tadadaan! Kamay kami ng manok. Hindi ako ganun, hindi ako marunong or magaling magluto. Kailangan lang magluto kasi walang magluluto dito sa bahay kung hindi ako. So, yun. Samahan nyo ako magluto habang nagkukwentuhan tayo. So, yan. Start na natin. Tapos, gusto ko rin palang ipakilala or at least bigyan man lang kayo ng kunting background namin. So, galing kami ng Baguio. So, galing kami ng Cordillera. So, ihurot kami. Ihurot nila kayo po. Ihurot kami. So, yun, Ilocano. Ilocano ang salita namin, pero ang ginagamit namin doon. Pero ang salita talaga namin, Kankanai or Ibaloy. Pag yung asawa ko, si Daddy, Kankanai ng Mountain Province. So, iba-iba kasi yun. So, yes, yun. Igurot kami, Ilocano, Kankanai, Ibaloy. Yun ang salita talaga namin. Pero, nasanay lang kasi kami sa Ilocano. Parang, pag pumunta ka ng parang Manila, kung pumunta ka ng Manila, para magkakaintindihan kayo, kailangan nyo magtagalog. Kasi, yun yung parang common na dialect. Parang ganun din sa Baguio. Para magkakaintindihan lahat, Ilocano or Tagalog ang kailangan gamitin. Kasi halo-halo naman ang tao doon. Merong galing ng Babam, La Union, Pangasinan, Batangas, mga ganun. Hindi lang lahat galing ng, o hindi lang taga-Cordillera ang nasa Baguio. So, ganun. So, mix. Doon. So, galing kami ng Baguio. Diba? Baguio. Yan. So, wala na. Magluto na tayo. Oh, guys, iluto na natin yung ulam. Hindi ko alam kung anong ulam to. Basta manok na may tomato sauce, na may mechado, may mga ganun, afitada or whatsoever. Basta. Diba? So, yun. Dito, simple lang yung buhay. Ganyan lang. So, parang nasa Pilipinas din. Diba? May basurahan pa dito. Kasi nga, naglagyan ko ng balat ng mga gulay. Yan. Init ko lang ito. So, yun. Kwento ko paano kami nakapunta dito. Una, si Daddy nag-apply nung mga 2010. Buntis pa lang ako doon, nag-apply na siya ng trabaho. Pero hindi talaga specifically na Australia. So, nag-submit siya ng application niya or resume niya sa online sa workabroad.com.ph. So, yun. So, doon sa Pilipinas, yun so, yun yung any agency. So, any agency pwedeng makita yun as long as siguro pag member sila doon or may access sila doon sa website na yun. So yun, may agency na tumawag sa kanya. Sabi dito daw, ganun. So yun, 2010 siya nag-apply, di ba? Buntis pa lang ako noon. 2011, nanganak ako. 11, nakakuha siya ng work dito. May interview siya dito. So, yun, 2011. 2012 siya nakapunta dito as under ng working visa 457. Pero yung working visa na 457 na yun, wala na. Iba na kasi every year dito, nagpapalit ng, may binabago nila yung policy nila dito. Tapos, recently lang nawala na yung 457. So, yun. 457. So, pumunta siya dito 2012. Tapos, nung 2014, madami-dami din ng kaming na-experience dito.
Kasi noong 2014 na nag-apply na siya ng residency namin, hindi, so nakapagbayad na siya ng mga fees, ganon. Tapos ang masama doon, hindi natuloy kasi nag-close yung company na pinag-workan niya. So yung binayaran niya sa agency, doon sa immigration, kasi may babayaran ka doon, hindi siya nag-refund. So malaki din yung pera na yun. So around 11,000, 12,000 yun eh. So yun, sabi ko, madami-damitin yung mga na-experience namin na bago kami nakarating sa kung saan man kami ngayon, yung nakuha namin yung residency namin. So yun, 2012. Tapos after nun, nag-apply siya ng work ulit kasi nga nag-close na yung company niya, 'di ba? So naghanap siya ng ibang trabaho. So doon pala sa una niyang work sa Queensland yun, doon siya unang place na pinuntahan niya dito. So nung 2000 yun, nag-close yung company niya 2014. So nag-apply siya doon. Nag-apply siya ng ibang work. Meron naman siyang nahirapan, kaso lang ang masama doon, meron yung isang company na hindi siya binayaran. Parang small company at dugas na yun eh. But, naghanap siya ng ibang luckily may nahanapan siyang work dito sa Melbourne, kaya kami napunta dito sa Melbourne. So dito siya, tapos 2015 yun. Tapos since aasikasuhin pa yung papers niya for another working visa, umuwi muna siya sa Pilipinas ng June 2015. Naghintay din siya ng 5 months. So, nag-stay sa Pilipinas ng 5 months. So, 2015 November, pumunta na siya dito kasi lumabas na yung working visa niya. Yan, nilagay ko lang yung weekend. So, 2017, inaayos na namin yung papers namin for residency. Kaso lang, nag-buntis ako. So, hindi ako pwedeng mag-medical kasi kailangan mo mag-medical dun eh. Isang requirements yun sa medical. Kailangan ko nasa ka sa medical. So, hindi ako pwedeng mag-medical kasi buntis ako kasi mag-x-ray, so parang na-delay yun. Tsaka okay na rin kasi para pag dumating na si baby, si Kawi na yun, kasama na sa paper namin, sa application namin. Kasi kung sakali, another application na naman yun. So, yun, hinintay namin na lumabas kay Kawi bago namin, para maisama namin siya. Pero, inuna na namin yung papers namin ng 2017. Parang to follow na lang yung kay Kawi. So, yun, 2017, nilodge na namin yung papers namin. Tapos, lumabas yung visa namin ng 2018. So, resident na kami ng 2018. Nun, finally. Oh. Pero, hindi rin siya ganun kadali na nakuha namin yung residency namin. I mean, ilang taon din naman na hinintay namin bago kami maging resident. Kasi nga yung mga kasabayan ni Daddy doon sa Queensland, pa-resident pa lang kami nun, citizen na sila. So, parang ganun. So, nahuli siya kasi nga, nung mag-apply siya ng resident niya, for residency niya, di ba, nag-close yung company. So, parang 2 beses siya nag-apply ng working visa niya. So, another gastos na lang yun. So, ganun, parang, matagal na ilang taon din bago, na natin yung gulat, bago namin nakuha yung residency namin. So, yun, hindi lang siya ganun kadali. Yung pinagdaanan. Dapat na pinatulad na din. Nag-bill paper. So, yun. So, madami-dami din kami napagdaanan. Hindi namin nakuha. Hindi madali na yung processing ng namin kasi malaki-laki din yung nagastos namin doon. Pero at least, sabi ko nga, na-resident na kami dito. Tapos ngayon, waiting na rin sila dati ng updating nila ng citizenship nila. So ako na wala pa akong 4 years dito eh, kaya
hindi ako kasama kasi individual na yun. Pero yung mga sila ate at si Kawi kasama, dependent ni daddy yun kasi minor pa naman sila eh. So ako hindi pa kasi ang citizenship dito, pwede ka mag-apply pag naka 4 years ka na dito, stay in Australia, at saka 1 year as a resident. So so 1 year naman na, mag-1 year o more than 1 year na nga yung residency ko, kaso nga lang mag 4 years pa lang ako sa September. So sa September pa pwede mag-apply. Pero so ayun, so yun naman yung paano namin nakuha yung residency namin, paano yung mga visa namin dito. So kung gusto niyo, kung interesado kayo na, kung like interesado kayong pumunta dito or mag-apply ng work dito or mag-apply as an immigrant, kasi pwede pala yun eh, hindi namin alam yun nung una, na pwede ka palang mag-apply sa Pilipinas pa lang as an immigrant na. So parang pupunta ka na dito, resident ka na, so ang applyan mo doon is immigrant or yung permanent residency. Yan, makso. Tapos yun, so kung gusto nyo is ilalagay ko yung sa description yung link ng immigration, website ng immigration, kasi screenshot ko lang, papakita ko sa inyo, tignan nyo lang dito para makita nyo kung ano yung itsura, para maalam nyo kung yun talaga yung website ng immigration dito sa Australia. So sabi ko nga, diba yung niluluto ko amoy sunog na. Ilagay natin yung sabi ko hindi ako ganun sa gawin mag-ilagay. Ilagay natin yung sauce at ang asin. Diba? Cooking. Mama, what are you making? I'm cooking ulam. Yeah, but what's the name? Like, maybe it's like mechado or apritada. Basta yung maso. Pero masarap. Wow! Diba? Yeah. But sometimes Daddy's cooking is better. No, better. I'm sorry. No, but I like your cooking, but sometimes Daddy makes more like, you know, like simple treats like that's delicious, like French toast. And then that's like a meal. No, it's like French toast. That is like a meal, and then I like it because it's sweet. No offense. No offense. And so wala pa nang maluto. At ang aking mahiwagang sangkap. Wow! Yeah! Wait. Salamat sa magic sarap. Here. Another sponsor. Can you see it? No. Another sponsor of the day. Magic syrup. No. How you wish? No. Wait. Do please. If you see this, sponsor us, you know? Just call us. Tubig. Why you put water? It's so soapy. Oh, soup. Looks like popping candy. Feels. Yan. So, hintayin lang natin kumulo. Kasi, dinamihan ko yung sabaw kasi masabaw sila. Gusto nila ng sabaw. Wait a second. I'm gonna go on the call with, my friends. Diba? Salamat sa magic sarap. Ever na you're planning to apply here or to apply as an immigrant, mga ganun. So, pwede yun, immigrant. So, punta kayo dito as a permanent resident na, diba? Mas madali yun. So, yun. So, yun yung paano kami nakapunta dito. So, it's like, for 4 years na ako dito. Si Daddy yun ang matagal kasi di ba, mga 2012, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ano na pala siya dito? 8 years na siya dito. Kasi June, maalala ko,
flight niya, mga June 4, June 3 ang birthday niya. So, parang nagbibiyahe kami, birthday niya. So nag 8 years na pala siya dito. So, kaya may ganun din katagal niya nakuha yung citizenship niya, 8 years. So, ganun. So, sa mga kakilala namin, sinasabi nga namin sa mga kakilala namin na hindi pa resident dito, kapit lang kasi sa amin, hindi rin naman namin nakuha agad. So, in God's time, makukuha din yun. Basta, perso lang, mag-work, kasi dito buhay, work. Mukhang masarap. Masarap. Taman ko lang na. Parang asin. Lagyan natin ng asukal para medyo maasim eh. Yung buhay namin dito. Buhay, Australia. Yung pag-uwi mo sa parang Pilipinas rin lang naman. Pag-uwi mo, magluluto. Kaso nga lang, ikaw lang. Walang ibang parang mechado ata ito or afritada. Parang yung mga yun, mga mechado, afritada, ano pa ba yun? Basta yung may tomato para parehas. Natin ulit. Yan, kuluan lang natin. Tapos mga 5 minutes siguro. Tapos pwede na ating ulam. Ay, luto na ata ito. Naluto. Naimas. Kitaan nyo. Tingnan nyo, masarap. Diba? Yummy, yummy in my tummy. Nagimas. Mechado or afritada or whatsoever. Basta naimas. Naimas na raman. So, there you go guys. Naluto na ang ating ulam at ang ating kwentuhan. Hopefully, you found it interesting and informative. At sana nakapagbigay kami ng information or at least one idea kung paano pumunta dito or ano yung pwede nyong applyan dito. So, yun. And thank you for our sponsors. Like and share. So, there you go guys. We'll see you in our next video. Remember to spread love and positivity. Goodbye. Bye.